grabe ang sakit, di ko na matiis. Nagpunta na ako. Ay, Brother Okay, Jeff, nagpunta na ako sa emergency. Binigyan lang ako ng pain reliever at pinababalik ng Tuesday para sa operation. Buong linggo akong di kumakain at namamalipid sa sakit. Puro pain reliever ang iniinom ko. Monday, pinilit kong magsimba at magpa-pray over kay Among Ronnie bago ako pumasok ng hospital. Yun yung 29, Monday, tapos 30 siya papasok ng hospital. Papa. So nakapagsimba siya ng Monday, tapos nung nagsisimba siya, nagtataka ko, ano kayong okasyon ni Ma'am Mia. Tapos nalaman kong dahilan, after ng mass, naghintay siya, at sa paglapit sa akin, hindi rin niya ma-pray over siya kasi nga, nakaschedule siya for operation na the following day. Maghapon napansin ko ang tiyan ko na di sumakit. Maghapon akong umuutot at naramdaman ko ang gutom. Wala na yung masakit pero yung bigat ng balakang ko nandoon pa rin. Malaking kaginawaan ang naramdaman ko after na magpa-pray over ako kay Among Ronnie. Tuesday o Martes, nagpunta ako sa hospital. Pagdating ko doon, ang daming pasyente na dapat unahin. Sila daw ay ang mga pasyenteng nag-cancel dahil nagka-problema sa mga araw nila at bumalik noong Martes. Kaya di na raw kakayanin kung isasalang pa ako. Kahit anong pilit ko, ayaw nila akong pagbigyan ituloy ang aking operasyon. So pinapatuloy nila ang gamot ko hanggang sa February 21 at huwag kainin ng mga bawal. Nakaset na ang utak ko na maoperahan ako. Anong nangyari? Naisip ko lang baka may magandang mangyayari, baka lalo akong pinapahanda ni Lord sa aking operasyon o may plano siya na di na ako operahan o kukuhanin niya sa gamot, siya nawa. Salamat po Panginoon sa pamamagitan po ng haplos ni Among Ronnie, naibisan po ang sakit na aking naramdaman. Ngayon po ko ay nakabalik na sa pagtuturo na walang nararamdaman at nagagawa ko na ang mga bagay na aking ginagawa sa bahay at sa paaralan. Dinadalangin ko sana gumaling na po ako ng tuluyan at kung talagang kailangan ng operasyon, dasal ko at hiling ko na gabayan ng Panginoon ng mga doktor na gagawa sa akin. At sa kasamahan ko na si Ma'am Bernadette Ico na may ganito ring karamdaman naway pagalingin din siya ng Diyos. Panginoon, maraming salamat sa pagmamahal at pag-aaruga sa amin. At maraming salamat sa pagbibigay niyo po sa amin kay Among Ronnie dahil siya ang naging instrumento para maraming tao ang iyong mapagaling. Dakal salamat po, Among Ronnie. God bless you more. Anong dating ng kwento, Brother Jeff? Actually, pinagpaalam ko muna kay Ma'am Mia. Sabi ko, pwede bang ibahagi yung kwento sa KLNJ? Sabi naman, hindi naman daw dapat itago o ilihim yung mga kwento ng kagalingan ng Panginoon. Kaya game siya na 100% siyang pumayag na ibahagi ang kwento niya para sa episode na ito, KLNJ episode 5 season 13 na pinamagatan kong Heart's Desire. Kasi nga nandun yung kahilingan niyang gumaling. Pero yung topic natin others welfare. Kasi part ng kwento, yung sulat niya, bigla niyang siningit. Na habang pinagdadasal niya sana kung ano man ang dahilan bakit na-postpone yung kanyang operation, baka mayroong magandang plano ang Diyos. Baka, yun din ang dalangin ko eh. Nangyari na kasi ito, same case, gallbladder, with the late retired Judge Erminio Canlas ng Cabetecan. Nangyari yun 2009. Siya, nasa OR na siya, na-inject na ng anesthesia. Pero biglang nag-fluctuate yung BP, bagay na pinospone yung operation, pinagpahinga siya. Pero nung after 2 weeks na magpahinga, nang bumalik, nawalang bigla yung gallstone nung retired judge na si Apong Minyong. So, ito yung binabalik kong kwento, nangyari ito. Pero sana maulit kay Madam Mia na wag na siyang maoperahan.
At naging daan yung hindi natuloy yung operation, parang katulad ni retired Judge Herminio Canlas ng Cavite and Bacolor. Pero sabi ko rin sa kanya, siyempre kung talagang kailangan ma-operan siya, sana maging ligtas, maging matagumpay yung kanyang operation sa sinet na Feb 21. Pero biglang siningit niya yung sana ganun din si Madam Bernadette Ico. Kasi same case sila, meron silang gallstone. Parang ako rin. Sana ibigay ng Diyos ang biyaya ng kagalingan. At maniwala lang tayo at manalig sa Diyos at tiyak na gagawa siya ng paraan. Maging maingat din sa kinakain at sana makamit ng lubos na kagalingan ni Ma'am Mia yung kanyang matugunan yung kanyang kahilingan, yung kanyang heart's desire, pati na para sa kanyang kasamang teacher na si Madam Bernadette Ico. Baka meron kang gustong tingnan lang sa kwento? Hindi, yung ano po, yung siyempre yung fear nandun po, pero hindi nawala yung persistent o yung as you mentioned, yung po ano po, yung desire na ayun po na siyempre mapa-pray over, tapos po among yung kung ano yung ano po ng ano po yung medical procedure na gagawin po kay Ma'am, actually kay Ma'am Mia. Actually, ngayon ko lang nalaman, hindi niya sinidsit. Si Ma'am Mia kasi ano yan ano po, among jolly person si Ma'am. So, hindi mo isiping meron pa siyang karamdaman, no? Opo. Actually, nung last Monday na nagsimba siya, iniisip ko baka meron lang ibang occasions, baka birthday, anniversary o ano. Kaya nga nung dumapit siya, doon ko lang talaga na unawaan kung bakit kinailangan niyang magsimba. Dahil the day before nung kanyang operation, siguro nandoon yung kagustuhan niyang baunin niya yung biyayang blessing para maging matagumpay, ligtas ang kanyang operasyon. Pero hindi naman pala natuloy. Baka dahil may ibang plano ang Diyos. Pero malaking malaking bagay na yung na guminhawa yung pakiramdam niya that day after na siyang ma-pray over. Hindi lang yon yung nakapagturo siya. After makancel yung operation, the following day, may pasok na naman. After nung bakasyon, di ba? May konting, may 1 week vacation ba yun? 1 week. Karoon ng inset. Inset nila. At malaking bagay, sabi nga niya, sa gawain niya sa bahay at saka sa paaralan na gagampanan niya, malaking bagay. Pero sana, lubos na kagalingan ang makamit niya at sana wag na rin matuloy yung operation. Yun ang samot dalangin. Pero sabi ko nga, kung ano talaga yung makabubuti, let it be. So be it. At sa kaloob na biyaya ng Diyos, mas mapapabuti siya kung ano man yung paraan na nais na magawa ng Diyos para sa kanya. At maging kay Ma'am Bernadette Ico. Sama ko na rin yung sarili ko. Sana all. Oo nga, sana all. Opo. And ganun din. Sige, Ma'am. Hindi, kasi yung sinama kong inspiration kasi yung kapistahan ng Birhen ng Candelaria ngayon. Kasi nga, sa usapin ng kapistahan ng Birhen ng Candelaria, ito yung kapistahan ng Lord's presentation in the temple. Ito yung propeta Simeon na matagal na naghintay sa pagdating nung katuparan ng pangako ng kaligtasan at ng presentation of the Lord sa temple. Sa tulong ng Banal Espiritu, kinilala ni Simeon ang Panginoon na Jesucristo ang katuparan ng pangako ng Diyos na may dala siyang kaligtasan. And even propetisa Ana, matagal din siyang naghintay nang makita rin niya ang Panginoon na nang iali siya sa templo, nagpasalamat siya para sa mga taong naghihintay ng kaligtasan. Siguro sa kwento lang sa kaligtasan, lagi nating isaalang-alang, hindi lang pansariling kapakanan lang dapat nating isipin para makamit ang kaligtasan. Kailangan nating isaalang-alang ang ating kapwa. Kailangan nating isaalang-alang ang ating mga kasama at maging ibang kapwa. Kaya nga sadyang napakalaga na lagi nating i-take into consideration yung natawag nating other situation sa tema natin. At maging daan yun katulad ng nangyari kay Ma'am Mia.
hindi lang sariling iniisip dahil alam niya ganun din yung case ng kanyang kasamang teacher na si Ma'am Bernadette Iko, kaya isinama niya sa kanyang heart's desires. Kaya dito makikita yung nakita ko just last week ang ating poll question, nandun yung heart's desire. Pero sa ngayon, heart's desire pa rin Pero hindi para sa sarili, for others. Parang katulad nung kay Ma'am Mia, hindi lang yung sarili. May yung heart's desire niya para din kay Ma'am Bernadette Iko na sana gumaling din sa kanyang karamdaman. And by the way, yung na-reset niyang schedule, same day, same hospital sila ni Ma'am Bernadette. Pero sana sa kaloob na biyaya ng Diyos, sana wag nang matuloy yung operation at biglang mawala yung mga bato sa apdo. Pero kung talagang kinakailangan ng operasyon, maging ligtas at matagumpay yung operasyon nilang dalawa. Isama po natin ito sa ating panalangin. Naalala ko lang yung kayo yung prophet, di ba, Lord, let your servant go in peace, sabi nga, di ba, nung yung kay kay Simeon. Oo. Na parang Lord, okay nang mamatay na ako kasi nakita ko natupad na yung pangako mo. Very di ba? Yun yung kanyang heart's desire. Na, Lord, okay lang na mamatay ako. Naalala ko kailan lang, ilang araw lang, may pinuntan ako may sakit. Ang case niya, nadulas sa may pintuan ng bahay. Matanda, 80 plus. Si Mangkora. Very brittle pa pag sa may El Gomez sa San Matias. Pinakiusapan ako na kung pwede kong madalaw para sa anointing of the sick. Pagpasok ko sa sala, doon siya nakahiga. Tinamaan kasi yung spinal. Kaya bedridden siya. Hindi siya makatayo, makalakad. Di pa mga ako nagdadasal. Ang sabi niya paulit-ulit, Father, gusto ko nang magpahinga. Pagod na ako. Di lang kasi nila alam, sabi sa mga anak niya, na nahihirapan na ako. Sige, pagdasal natin. Sige po, pagdasal natin. Kung ano yung makabubuti sa inyo. Tapos habang inaanin siya, paulit-ulit yun, nasabi niya. Naalala ko lang kasi si Simeon, nagsabi kasi ng, Lord, okay nang kahit pumatay na ako. Kasi nakita ko ng katuparan sa pangako mo. Ano lang siguro yan, siyempre, hindi naman exage, no? Pero, dahil lang siguro sa sobrang tuwa na, okay lang mamatay na ako kasi natupad na yung pangako ng Diyos na may kaligtasang ibibigay para sa sangkatauhan. Hindi lang para sa kanyang sarili, pati sa sabi mo pati sa iba. And even propetisa Ana ganun din Nagpasalamat siya para sa mga taong naghihintay ng kaligtasan. At siyempre siguro talagang hindi talaga natin makakamit ang kaligtasan kung sarili lang ating iniisip. Kailangan talaga natin isaalang-alang ang kapakanan ng ating mga kasama at maging ng ibang tao. Kaya nga magandang tingnan din itong ating tema, take into consideration even others' situation. Atin po ngayon pakinggan ang ilang paalala at patalastas sa awiting In My Heart by Himi Gesuite and Friends. Music and lyrics by Father Manuling Francisco S.J. from the album Dwelling Place. Manatili po kayong nakatutok sa programang Kailan J. Ing Arkidiocese ning San Fernando, Makisan Metongyo Karianggang Parokyo, Sanktuaryo at institusyon ang makapailalam kaniti, ban intagulaling ing ikapat ning Pebrero kaniting banwo, anting National Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. At tatandanan inyong Nobyembre 22, inaprobahan ning CBCP Permanent Council ing balang mumunang Domingo ning bulan ning Pebrero nindeklarayang anting National Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Kaugneniti, agkatanda kayo pong manyulong kandila, karing balang misang kaya kayo pagmasusyan, kaniting may sabing aldo. Anting daon panalangin karing hanggang biktima ning human trafficking. At anting pamagpaganaka, king malda, king dewakan, naniting iligal apa mga lakal karing tao, at ban makapagkirake tamo, king metong pang pangimot,
ban sambutan niya iting krimen. Kayantabe ye king kapigaganakan ning National Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking kaniting kaapat ning Pebrero ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. DWBL 91.9 Bright FM. In my heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. Over sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake. I know He lives as He has promised. For me He's risen that from fear I may be free. Not even death can separate me from Him whose love and might remain in me. In my heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. Over sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake. For I have seen and touched Him risen. To all the world will I proclaim His majesty. With joy I sing to tell His story, that in our hearts may live His memory. In my heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. For sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake. And all the earth shall bow before Him. His blessed name all will adore on bended knee. His truth shall reign, so shall His justice. In Christ my Savior let all glory be. My heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. For sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake. In my heart, I know my Savior lives. In His glory, in His new life we Kami pa rin po ni Brother Jeff ang kasama ninyo dito sa healing program na KLNJ at atin pong napakinggan ang awiting In My Heart by Jimmy Gaswita and Friends. Music and lyrics by Father Manoling Francisco SJ from the album Dwelling Place. Nag-chat si Ma'am Mia Among sa akin, sabi niya, mukhang nawala kayo, sabi nga sa air. Di naman Sabi po ko, oo, sabi ko nawala. sa kanya,
Naputol lang. Naputol lang ang kuryente. Ay, nawala ng kuryente. Nagkaroon ng power interruption or fluctuation ng power. Okay, nandito na po kami, Mamiya. Okay. Yun po, ngayon naman po, ibabasahin po muna namin ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. Gayun din po ang tugon sa inyo, sa ating poll question na, what is your heart's desire for others? Okay, ito po. Mula po kay Ma'am Monica Pangilinan Canlas. Good evening po, Amang Ronnie and Brother Jeff. TGIF na, KLNJ na. Salamat po ka rin, grasyang pakayap. Please continue praying and bless my family, Canlas family, RJ, EJ, Nico, LA, and MJ. Salamat po, ingat po from Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Ma'am Agnes, Evangelist Sarmiento, a grace-filled Friday evening, Among Ronnie, David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, to all the staff, and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more, bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing, physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Among pray for my complete healing, knee and back pain. Please pray also for the complete healing of my sister May Flor Calma in her knee pain. Maraming salamat, Amo, sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, amen. Rest assured of our prayers for you, Among and Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Good evening at Sinclair Magtoto, praying for all Noemi Montoya's friends. Menibad po kang Jason Bob Canlas. May Bob. pabing... Jason, Bob. Ay, Among yun. Ay, Among. Okay. Ay, Among. Hello, Among. Good evening. Among Jason, Bob Canlas. Jason. Okay. Paris Priest of San Pedro, Calungsod, Paris, Okay. in Santa Catalina, Minalin, Pampanga. Among, Among Jason. Yan. May pabingi po Among Ronnie David Cao. Yan. Among, Good evening, Among Bob, Among Jason. From Sister Malu Sulit, may pabingi po Among Ronin John Jeff. Pakiabe po palagi kayong presyo yung malagwang kapal na ng Koyang Bogs. Salamat po kay LNJ King Lagunang Jesus. Makanta mo naman po kang Ma'am Ate Agnes Zablan. Thank you so much po Among Ronnie David Cao for your daily prayers and blessing for me and my family, especially your gift of healing. Once more po Among, please include us again in your healing prayers for tonight so that we will once again receive your healing graces from God. God bless you more and your family and keep safe and healthy always. And also to you, Brother Jeffrey M. Gomez and your family. Makirami kami po karing pamilya ng Iyatsiko po ini. Graciel Gomez Pabusan at karing in-laws na po. And may the soul of Odi Erwin Pabusan rest in peace. Healing prayers po for Kuya Eduardo, itapit po, Bogs Manaloto. Nisiama Aurora Zablan, Archel Fuentes Gomez, hope I can pronounce it correctly, Vohan Rapatahana. Sana ito ko po. Fortunato Gomez, Roberto Sigua, Lilibet Magkalasupan, my knee and other illnesses. Thank you so much po Among Ronnie and rest assured of our prayers for you and your family and also for you, Brother Jeffrey, and your family. Mimingit kayo po kayong pamanunin. Salamat po. From Ophelia Samson, Maya Pabengi po, dakal pong salamat kayong healing prayer. Menipat po kang Sir Angelo Fabian. May pabingi po Among Cao at Brother Jeff. Pakiyabe yung kayo po king healing prayer po, lalo na po di Mercy at Rudy Magpayo. Menipat po king Pasig, Candaba, Pampanga. Dakal pong salamat. From Lord's Baptism Paris, Candaba. Good evening po, Magpayo, Candas family. From Renato Celso Mamukod, Brother Boyet, magrasyang bengi po, Mr. Retro. Ay, Tito. Kamusta po? Maya pa oras keng mega na pa Bible, National Bible Month. Last January. Menipat po ka Ma'am Gloria Sabile. Magrasang bengi po kaya kaingan Ken Among at Brother Jeff.
Keep safe po kaya kayungan Ken at more power po king programa. Mimingad po king pamanulin. God bless po. Salamat. From Jensen Bonifacio, may pabing po among Ronnie and Brother Jeffrey and to all fellow viewers and listeners of KLNJ. Thank you, Lord, for all our blessings. Among ka, please include us in your prayers for healing, protection, and for our intentions together with my family and I for the healing of my Uncle Ben Rodriguez from metastatic cancer. In Jesus' name we pray. Amen. Watching from Sacramento, California, USA this Friday morning. God bless us all. Habak po ka rin. Ang madaling araw. Magaling aldo. Galing Aldo. Okay. Menibat po kang Ma'am Angelina Angelina S. Garcia. Yan. Ano nga kaya? Angelina, Angelina. Nung matwaya po ba? Anyway po. Kaya min po adwa kaya bibigkasan. May pabengi po among kawad, Brother Jeff. At kareng pong kakailan J tama po admin and staff. Maggrasang bengingin po. TGIF na tanggap na kaya na naman pong grasang pakayap king lagyo ng Jesus. Nakal pong salamat among kareng prayers si po kaya kamingan. Tamong. From Hermana, Sister Jane Canas Laranjo, a blessed good evening among Ronin, Brother Jeff, and to everyone. TJF na naman po, a night of receiving healing grace. Thank you so much among for all the prayers being offered to us. Kindly continue praying our family's good health and our special intentions. Rest assured that we are also praying for you and family's protection and guidance. Among and Brother Jeff, always keep safe and stay healthy. Thank you po. Salamat po. May pabengi po among kawad, Brother Jeff, at karempong kakailan J tamo, admin and staff, magrasa bengan po. Among pakyabik pa po, kareng prayers po, complete healing po, Sumang Garcia family, kang Maria Sumang, sana po mag-normal niya po yung kidney na. Dakal pong salamat, among king prayers po, kaya kami, King Mami Graciang Pakayap, King Lagyo ng Jesus. King Lagyo ng Jesus. Keep safe po among Brother Jeff po tapong pamanuli you. God bless us all po. Salamat po. From Angelita si Ballesteros, may pabing po among Ronin, Brother Jeff. KLJ na naman po, pasibahay po. Pagkabayo ko po kayong healing prayer yun, sana maging okay yung result. Itang 24-hour Holter, monitoring ko. Ing thyroid nodule at ing arthritis. Dakal pong salamat from Nuestra Señora del Pilar, Paris, San Simon. Menibad po ka Ma'am Amelia Bonifacio. May pabengi po among Ronnie Cao at Brother Jeff. Pakiabe, okay po king complete healing prayer yu po. Then kapatid ko ang poding familia ng Lola Dalia. Dakal pong salamat. From Susana Manalang, may pabengi po among ka, Brother Jeff. Yabe ko po keng pangadiyo keng complete healing. Salamat po. Ma'am Bondok. Menibad po ka Ma'am Mia Bondok. May pabengi po among Ronnie David Cao at Sir Jeffrey M. Gomez. Salamat po, ma'am. Ma'am Mia Bondok. Opo. Ma'am Bondok. Oy, tangtan. Piningkay na po. I think Yung dalaga ya. Oh, Bondok siya po niyang dalagi. O binili po mo Mia Tan. Oh, Dapat at yung Bondok. Dapat na Bam Bondok. From I think you're Ana winning. Morti Bonifacio, good PM po, among Ronnie at Brother Jeff. Tatay po kasi tatay po ni kasi niya si Sir Bondok, yung teacher din po sa San Manchas Elementary. Na naging teacher ko rin siya nung elementary, yung tatay niya. Yan, si Sir Bondok. Industrial Arts. Takal ko po abalo ang tatang na. Industrial po kasi. Menipad po kam, tita, ma'am, Lourdes Aquino Chua, magrasang bengi po among Ronnie, Brother Jeff, and to all avid viewers and listeners. TGIF na naman po, tanggap na naman pong grasang pakayap king lagyo ng Jesus. Healing prayer for me for my heart problem. Good health for my family and protection from any kind of virus and harm. ADHD of Anansi Pasco be totally cured. And his eye problem. Astigmatism of Marcelo Pasco III be corrected. In Jesus' name we are healed. Dakal pong salamat at mimingat po palagi at may papangadita mo po. God bless us all from Santa Monica, Paris, Minaling, Pampanga. From Verna Balagtas, Intal, a blessed good evening po among Ron, Brother Jeff, King Lagyo ng Jesus, continuous healing prayers for my mother Virginia, Brother Aris Balagtas, and my auntie Rena Nicolas. Salamat po. Minipat po kan Sir Edgar Makapagal, magrasang benging pakaya po, King Lagyo ng Jesus. Amen. From Casey din Nukum Kalakyan, hugs and kisses po among from Elijah. Hello to baby Elijah. Sana
lubos neng mipaldan at kumayap. At minsan sana kwento tayo naman kwento ng baby Elijah kay ni King kay LNJ. Good evening po, Among Ron at Brother Jeff, and to all avid viewers and listeners of KLNJ. It's Friday again. Tanggap na naman pong grasya at tamanang pakayap king na naman sakit at panamdaman. Palagi yung ko po sana yabe king healing prayer po, Among Ron ikaw. And for complete healing sa puso at bato ko, naway sa awa ng poon ay magnormal lahat ng aking nararamdaman. In Jesus' name, amen po. Also bless my wife, Judith, my 3 sons, EJ, Jude Michael, and John. Lagi kayo pong mimingat at may papangandita mo po, King Lagyo ng Jesus. Amen. Menibat po, King Apalit, Pampanga po. God bless po. Salamat. From Tita Miriam Flores, banging Diyos po, Among Ron, Brother Jeff. Thank God it's Friday. In Jesus' name, we will be healed. Dakal pong salamat, Among at Brother Jeff. God bless po at mimingat kayo, King Pamanodiyo. Thank you po. O, hindi pa po. Menibat po ka, Ma'am Julieta Manalo. May pabengi po, Among Kao at Brother Jeff. Pakiyabe yung kaya po, King Healing Prayer na milawat ke King nanumang sakit at kapahamakan, King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat, Among. Good evening dang baby. Belated happy birthday kang Sai. Kang anak ng Metong. Among, tiga mo. Menipat po kang Ma'am Leda Lingat Derako. May pabengi po, Among at Brother Jeff. Among. From Marie Rarly, may pabing po kay Among Ronin, Brother Jeff. Lagi ako po pa rin abya ka rin prayers po. 16 months na po ing milabas for my open heart surgery. Salamat ka rin healing at prayers mo po, Among. Pangadira ka, Mardy Rarly. Menipat po ka, Marie Rarly. Menipat po ka, Ma'am Janet Canlas. Good evening po, Father Ron and Brother Jeff, KLNJ. Amen. Thanks be to God. Thank you very much po, Among, for your everyday prayers to us. Healing prayers po for Rosario Pedro, Eleno Ramos, Walter Canlas, at Joan Canlas Garcia. Thank you very much po, Among. Stay healthy po. And Brother Jeff, more power to KLJ. Ingatan po kayo ng Diyos. Salamat po. From Brother Bernie V. Canlas. Good evening po, Among Ronnie, David Cow, and Brother Jeff. Menipat po kang Sir Maynard Pineda. May pabengi po, Among Ronnie at Brother Jeff. Ing kapiesta ning pangadaw ning Ginu King Templo, kapiesta ning Virgen Candelaria, mumunang aldo ning novena parangal King Virgen de Lourdes ning Kabetikan. So paano mo kami, o Virgen ning Kabetikan, kamtan misaing kapaldanan, Viva la Virgen. Viva. So po, salamat po. Sige po. Wala na. Menipat po kang Tito Bernie V. Canlas. May masa. Marley Ralia. Oh. Masa. Okay. Okay na po. Salamat po. Minsan pa po, maraming salamat po sa pagkikibahagi sa kwentuhan po sa gabing ito. Episode 5, Season 13 ng KLNJ. From patagal po, Brother Bernie Vigan, may pabing po, Among Ron David Can, Brother Jeff. Pakyabe po kay Healing Pressure po, Sister Angelita Miranda and Ray Ann Miranda, King Lagyo ng Jesus. Tanggapan da po sana ing malagwang kapaldanan keng karelang panamdaman. Pangaditala, Brother Bernie. Okay po. At sa pagkakataon pong ito, sama-sama tayong lumulog sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at awa, tayo naway kanyang kahabagan at nang minsan pa'y tugunan, hindi lang ang ating kanikanyang kahilingan, gayon din po ang ating kahilingan para sa ating mga kasama sa buhay at ibang kapwa na sana makamit din ng iba ang biyaya para sa kanilang kagalingan. Manahimik po tayo, time-team na magdasal habang pinapakinggan natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 13, Episode 5. Ito pong Hangad by Paulo K. Tirol, performed by Hangad. Awit ako nang mag-isa, awit ko'y awitin na ba? Sabayan mo ako, Panginoon, sa
kang makasabay sa bawat pagkanta. Hangad ko'y hangarin kita. Kahit minsa'y aking nalilimutan, ikaw doon ay laging nariyan. Kaya't ngayon ang tanging hangad ko ay na ikaw ay laging mapaglingkuran. Hangad kita, hangad kang maging tinig ko't hininga. Hangad ko makita ang pagmamahal mo. Hangad kang makasabay sa bawat pagkanta. Hangad ko'y hangarin kita. Hindi lang sa pag-awi, kundi habang buhay. Mayroon lumiwan ko'y ang puso mo. Hangaring umaalam para sa'yo. Awit ako ng mag-isa. Awitin ay Maawit sa kaya sa Panginoon. Sabayan mo ako sa aking pagkanta. Iiwa ko't damdamin ko. Tularan ang Ba't kang makasama sa araw-araw? hangad ko'y hangarin kita. Panginoon, lapit ang puso ko. Hangad ko'y ika'y maging tanging hangad ko. Hangad naming makamit, O Diyos, ang iyong pagpapala na nakalaan na siyang tutugon hindi lamang sa aming mga pansariling mga kahilingan, bagkus hangad namin na sana matugunan din iyong pangailangan ng aming pamilya, ng aming mga minamahal sa buhay, maging ng ibang kapwa-tao na batid mo, O Diyos, na sa iyong kaloob na biyaya ay gagaling sila at mapapabuti ng malayo rin sa anumang kapahamakan at kasamaan. Hinihiling ngayon, O Diyos, sa sana'y kalugdan mo po ang bawat isa sa amin. Lahat po ng avid viewers, listeners nitong healing program ng KLNJ sa gabing ito sa episode 5, season 13 ng KLNJ na pinamagat ng Heart's Desire. Bawat isa sa amin mayroong hinahangad sa buhay. Pero batid mo, O Diyos, hangad din namin na makamit ng iba ang iyong pagpapala. Kaya't samo namit dalangin, kalugdan mo po ang bawat isa sa amin at tugunan ng aming kahilingan, ang aming mga hinahangad sa buhay ay amin nawang makamit, higit lalo na iyong pagpapalang kaloob mo na siyang tutugon sa aming mga kahilingan at mga pangailangan kaysa ng aming pamilya, mga kamag-anak at kaibigan at maging ng ibang kapwa. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamagitan ng makapangyarihang pangalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. 12 Jesus. Jesus, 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 Jesus. San Fernando, Pray for us. San Gabriel Arcangel, Pray for us.
Saint Matthias the Apostle, pray for us. Saint Lucy, Pray for us. Saints Joachim and Anne, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Petracina, Pray for Saint us. Camillus de Delis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Nuestra Señora de la Candelaria, Pray for us. Nuestra Señora del Pilar, Pray for us. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, Have mercy on Healing us. Heart of Jesus, Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, bestow upon us, O God, your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us to the opportunities so that we'll be able to take into consideration even others' situation. Bless them and heal us, O God, not just physically, emotionally, psychologically, and spiritually, together with our family and loved ones, through this healing program, KLNJ, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Muli, maraming salamat po sa pakikibagi sa kwentuhan sa gabing ito, episode 5, season 30 ng KLNJ. At muli, maraming salamat, Ma'am Mia, sa binahagi mong healing testimony at patuloy kang ipagdarasal, gayon din si Ma'am Bernadette. Good luck sa mga media ministers na a-attend sa Second General Assembly bukas sa UA Gymnasium, City of San Fernando, Pampanga. Belated happy birthday sa aming panganay, si Terrence Oo nga, Justin. no? Belated happy birthday, Terrence. Ano buong pangalan niya? Terrence Justin. Terrence Justin. Gomez. Pang ilang taon na? Panganay, 14 years 14 old. na. Teenager na siya. Oo, nung incidentally, St. John Oo Bosco nga, St. pala John siya. Bosco. And happy 20th sacerdotal anniversary din po kay Kay Father Marvin Sinlao. Sabi nga niya, uy, among kabirthday po yung anak ko. Ay, makanya na. Saint, sana po yung may kapundahap. Oo. Muling ating kay. I-plug lang natin yung ibang mga programa dito sa Kaya po mo. radio station. Bukas na araw ng Sabado, 6:30 a.m. live mass from Santa Monica, Paris, Mexico, Pampanga. Yung 4 p.m., it's a girl thing with Miss Mary Joanne Yabut. Then 5:30 p.m., Like Ko, Love Ka. Programang makiramdam at magparamdam with the Archdiocese Council of the Laity ng Kiyakatamong Archdiocese. And then 7 p.m., The Lord is My Shepherd. At sa linggo, Brother Jeff? It's February 4, 2024, Linggo, Sunday, 6 a.m. And 6 p.m., Men of Light with Bishop Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. 7 a.m. and 7 p.m., Pasakalye with Father Nono Alfonso. 9:30 a.m., live mass from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. At 5 p.m., live mass from Holy Rosary Parish, Angeles City. Ayun. Wala na po ata. Okay, wala na po. Salamat po. Ano pa? Shout out. Hello sa Lecom Execom family. Hello po. Bukas Si Tita merong Grace. meeting sa parokya. Pag-usapan lang yung nagdaang 13th Archdiocese General Assembly ng mga lectors commentators. Siyempre, shout out kay Kate, kay Terrence Justin, kay Clyde Kerwin at Nathan Michael, at kay Mami Edna. Laging nakikinig si Mami Edna, ang aking nanay. Good evening po. Lagi niya pakigreet mo ko. Sabi ko sa kanya, ay, akakalimang ko po kung sa biyanda ka. Shout out din kay Father Ferdy Mangulabnan kasi Ay, lagi opo. niya akong
kinukulit na bakit daw di ko siya ginigreet. Yan. Paris priest ng San Rafael Paris sa Baruya, Lubao, Pampanga, plus among Kenneth Alde and Ima. Usually sabi niya, lagi silang nakatutok sa KLNJ. Good evening among Kenneth Alde. Ganun din kay Father Justin, yung assistant director din ng Sakop. Nag-guest din namin sila among pati yung mga nung Monday sa simbayan tayo. Yung mga Sakop personnels po natin. At sabi nga ni Among Justin, kumusta kay Among? Maraming salamat po sa mga nakikibahagi po sa kwentuhan dito sa KLNJ. Even po yung mga silent avid viewers and listeners ng KLNJ. Thank you very much po. Mga kakalugurang avid viewers and listeners ng KLNJ, patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon ng Diyos upang makabit natin ang kanyang biyayang nakalaan upang tumugon sa ating mga pangangailangan. Gayun din sa pangangailangan ng iba. Manalig lang tayo sa Diyos at tiyak na tutugunan niya ang ating samo at dalangin. Ako po si Brother Jeffrey M. Gomez, ang iyong kakaluguran dito sa KLNJ na pansamantalang nagpapaalam sa inyo hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa KLNJ. See you next Friday mga ka-KLNJ. Good night, kakaluguran. At ako naman po si Father Ronnie Dicaw, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kaganingan ng mga may sakit. Maging daan nawa itong KLNJ upang makamit natin ang kaganingang physical, emotional, psychological, spiritual, at ating baunin ang tema ng KLNJ Season 13 Episode 5. Take into consideration even others' situation. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night po mga kakaluguran. Ay, pabay po. Good night. God bless.